suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa. Muli, tayo po ay nasa Tinig ng Pag-asa at sama-sama tayong mag-aaral ng kanyang salita sa maikling oras lamang. At bagong lahat ay nais ko lamang pong batiin ang ating mga kapatid sa pananampalataya, ang ating mga kapastoran, ang ating mga workers, leaders, ang ating mga attendees sa bawat churches na kung saan tayo ay nabibilang. And of course, ang ating pinakamamahal na Bishop Leo Vidania, nais din nating batiin na siya ang founder, president ng Jesus Be Lifted Up Church, at ang kanyang may bahay, walang iba kundi si Reverend Stella Vidania. Magandang gabi po sa bawat isa. At sa pagkakataong pong ito ay muli tayo ay mag-aaral ng kanyang salita. Dito po tayo pupuko sa Isaiah 42 verse 9, na kung saan ay ito po yung ating tema. So ang sabi po rito, "Behold, the former things have come to pass, now I declare new things, before they spring forth, I proclaim them to you." Tayo manalangin. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa gabi pong ito. Napakabuti mo sa aming buhay. Dapat ka lamang papurihan, dapat ka lamang pasalamatan sa lahat, O Lord, ng aspeto ng aming buhay, sa lahat ng ginagawa mo sa amin. Lord, patawarin mo kami sa aming mga nagawang kasalanan, mga kasalanang nagawa, naisip, O God, hallelujah. Tunay nga ang kasalanang ito ang nagiging hadlang para hindi namin, O Lord, maabot ang iyong kaluwalhatian. Kaya Lord, patawad po sa aming nagawang kasalanan. Salamat Ama, napakabuti mo Lord, dahil lagi mo kaming binibigyan ng pagkakataon para patawarin sa mga bagay o Lord na nagawa namin laban sa iyo, O Diyos. At this time, Lord, you will be increasing and I will be decreasing. Maging sa aking mga kapatid sa mga oras na ito, nakikinig, nanonood, O Lord, ng Tinig ng Pag-asa, patnubayan mo po ang bawat isa. Salamat Ama sa pagkakataong ito. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. So mga kapatid, ang sabi rito, ang mga dating pahayag ko ay natupad na. Mga bagong bagay ang sasabihin ko ngayon bago pa mangyari ang mga ito. So, kung titingnan po natin, limilimiin po natin ang
Biblia, ang salita ng ating Panginoon. Marami pong mga kapahiyagan, marami pong mga promises ang ating Panginoon na nangyayari sa ating henerasyon ngayon. Sabi nga ay ang ating Panginoon ay darating sa pangalawang pagkakataon at maraming mga tanda na mangyayari sa mundong ito. May mga bansa na magkakagulo, magigera, at ito'y nangyayari ngayon sa kapanahunan natin. Ang Russia, ang Ukraine patuloy na nagbabakbakan, nag-aaway. Ang Palestine at saka yung Israel, parati ring naghahanda sa isa't isa. At ang China, ang Taiwan, ang China, ang Philippines ay nagkakaroon din ng sigalot. So, maging ang natural calamity, may nangyayaring bagyo, baha, lindol, pagsabog ng bulkan. So, subalit ang sabi nga sa kanyang salita ay darating ang ating Panginoon sa pangalawang pagkakataon kapag nahihag na ang kapahayagan ang salita ng ating Panginoon sa lahat ng sulok ng mundo. At ang mga bagay na ito, sabi nga, ay naipahayag na. Okay? Nangyari na, naganap na. At yun na nga yung sinasabi natin. At mayroong mga bagong bagay na dapat natin na malaman, na ma-accept natin sa pagkakataong ito sa ating buhay Kristiyano, na lahat ng mga ginagawa ng ating Panginoong, isipin natin na ito ay bago para sa atin. Patuloy na tayo ay nagiging matatag dahil sa mga bagay na o revelasyon na ipinapakita sa atin ng Diyos, na ipinapadama sa atin ng ating Diyos, na patuloy na nagkakaroon ng pagbabago. Okay? So, sa pagkakataong ito mga kapatid, ang title ng ating topic ay All things are always new for us. Lahat ng bagay sa ating ay laging bago para sa atin, ano po? Lalo na tayo mga Kristiyano. Isipin natin na kapag tayo ay sabi nga naka-survive sa mga testing sa ating buhay, may dumarating na mga bagong bagay, mga sabi nga mga himalang mga bagay na ito ay minsan ay sa tingin natin ay imposible sa atin, pero pag dumating na sa atin ay ito ay bago at kamangha-mangha sa bawat isa sa atin. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ang sabi rito, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold, the new has come. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. So, nung tanggapin natin ang ating Panginoon bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng ating buhay, lahat ng mga bagay na sabi nga ay salungat sa kalooban o hindi naisin ng ating Panginoon ay tinanggal na natin. Wala na. Tinanggap na natin yung bago, na kung saan tayo ay bago na. Bago na tayo sa lahat ng aspeto ng ating buhay, lalong-lalo na sa pagsunod natin sa ating Panginoong Jesus. Ang katotohanan is you are new in Christ even today. Tayo ay sabi nga ay bago sa ating Panginoon sa araw na sa maging sa pagkakataong ito. Lagi dahil tayo ay Christian. Sa pagising pa lang natin sa umaga, doon ay tayo ay nananalangin, nagbabasa ng salita ng ating Panginoon, nagpapadala tayo ng mga verses, mga inspiring words from the Bible sa ating mga workers, sa ating mga attendees, ay sabi nga ay makikita natin doon na laging bago ang nararanasan, ang nararamdaman natin. So, in Colossians chapter 3 verse 9 to 10, ang sabi roon, do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Huwag kayong magsinungaling, ang sabi ni Pablo, sa isa't isa, sapagkat tinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Isuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na
nababago at maging kalarawan ng Diyos na lumikha sa inyo upang lalo ninyo siyang makilala. So, tayo mga lingkod, lalo na tayong mga sabi nga na naghahayag ng salita ng Panginoon, dapat maging maayos, maging tapat tayo sa ating pagpapahayag ng salita sa ating nasasakupan. Hindi tayo dapat naglalay, bagkus ay yung dapat nating sabihin ay makatotohanan. Laging nandun yung tunay na pagbabago. At tanggalin na yung sabi nga yung mga lumang mga kaisipan, lumang pananaw. Okay? At pati ang sabi nga isuot din ninyo ang bagong pagkatao. Ang bagong pagkatao na patuloy na nagbabago, magiging kalarawan ng ating Diyos na buhay. Ang katotohanan dito is sabi nga, your old sinful nature is dead. Patay na. Yung mga, sabi nga, yung mga luma, yung mga makasalanan natin dati, yung mga ginagawa natin dati. You learn to grow in your new identity in Christ as you learn about His character. Dati sabi nga, tayong mga lingkod ng Diyos, pag tayo ay salita ng against sa ating kapwa, minsan ang ating depensa is, ay ito yung old ko eh. Ito yung pinanggalingan ko eh. Ito yung aking sabi nga ay natutunan sa aking family. Kaya ganito ako umakto. So hindi po eh. Once na tinanggap natin ang ating Panginoon at Panginoon natin as sariling tagapagligtas, yung mga luma wala na yun. Yung mga bisyo, ano man yan, mga klaseng vices na yan, wala na yun. Pumapasok na tayo sa bagong buhay. Sinusunod na natin yung kalooban ng ating Panginoon. Marami, sa totoo lang po, maraming mga Kristiyano na until now ay hindi pa rin sabi nga ay iniiwan yung mga bagay, yung mga lumang bagay, yung karakter, yung attitude, bagkus ay patuloy pa rin nilang sinusunod. Marami pa rin paggagaling ng church, punta sa barkada, mag-iinom, kung ano yung ginagawa. Dati, ginagawa pa rin until now. Although na siya ay nakakakilala na sa Panginoon, tinanggap na niya ang Diyos. Nasarili niyang Diyos at tagapagligtas. So, ibig sabihin, dapat ibibigay na ng Diyos sa kanya yung mga bago na bagay, bagong, sabi nga, aspeto ng buhay Kristiyano. Paano maibibigay ng Diyos dahil nga bumabalik pa rin siya doon sa former. Hindi pa rin niya malimutan yung mga, sabi nga, yung lumang mga actuation o attitude. At sa Isaiah 43 verse 18 to 19, ang sabi roon mga kapatid, forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing, now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and the streams in the wasteland. Ito ang sabi niya, ilibing mo sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga nangyayari noong unang panahon. Masdan mo, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Ito'y nagaganap na, hindi mo pa ba makita? Gagawa ako ng isang daanan na magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. So, nandun ay sabi nga yung kapahayagan na ito ng ating Diyos, na sabi nga ilimutin na natin yung mga lumang bagay, bagkos i-adapt na natin yung mga bagong bagay. Di po ba? Kapag ngayon Christmas, halos ang mga tao may bagong damit, bagong sapatos, yung luma ina-etsepera na nila. Yung iba, sabi nga, yung mga lumang gamit nila sa kanilang tahanan, inaalis na nila, pinapalitan na nila ng bago, at doon na sila pumupokus. So sa atin buhay Kristiyano, ngayon papasok na naman yung 2023, year 2023,
Ano ba yung nais natin sa ating buhay sa pagpasok na ito? Of course, nais nating maging malusog. Nais nating maging maayos ang ating buhay at sumunod at tanggapin yung mga bagong revelasyon ng ating Panginoon at gawin natin ito na naaayon sa kanyang kalooban. Ang katotohanan, mga kapatid, God call us to let go of former things so we can cling to our new identity in Christ. Ang Diyos ay tumatawag sa atin, tinatawagan tayo ng Diyos para, sabi nga, ay i-let go na natin yung mga former things, yung mga lumang attitude, character natin, upang sa ganun ay ma-cling o ma-attach tayo sa presensya ng Panginoon, na kapag naka-attach tayo sa presensya ng Panginoon, mararanasan natin na laging bago ang ating pakiramdam dahil kasama natin ang Diyos. In 2 Corinthians chapter 6 verse 17, ang sabi po ron, therefore, we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. Kaya't hindi kami nasisiraan ng loob, ang sabi ni Pablo. Kahit na humina ang aming katawang lupa, patuloy namang lumalakas ang aming espiritu araw-araw. Hindi, sabi nga, nasisiraan ng loob. Although si Pablo ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon, nakakaranas siya ng matinding mga pagsubok, nakakaranas siya ng kung ano-anong pinagsasabing negatibo ng tao against sa kanya, but still nananatili siya matatag. Nandoon yung kanyang tunay na pagsunod sa ating Panginoon, tunay na pagtalima niya sa lahat ng ipinag-uutos ng ating Panginoon. Mahina man ang kanyang katawan, nangihina man siya dahil sa maaring araw-araw ay patuloy siyang sumusunod sa kalooban ng Panginoon, pero hindi hinayaan ng Panginoon na ito ay manghina, itong si Pablo. Bagkus binibigyan siya ng mga muli ng panibagong lakas, panibagong pagkakataon, pag-asa, upang lalo pang maging maalab siya sa pagsunod sa ating Panginoon. Ganyan din ang nais ng Diyos sa ating buhay, na lagi tayo ay bigyan ng bagong pag-asa, bagong higit na mataas na pananampalataya, upang lalo tayong makasunod sa kanyang willingness. At sabi ron, ang bahagya at panandaliang kapighatiang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. So doon nananangan si Pablo, mga kapatid. Nakakaranas man sila ng kapighatian, subalit ito'y panandalian lamang ayon kay Pablo. Bagkus ang kapalit nito ay kagalakang walang hanggan at walang katulad. Ibig sabihin walang hanggan, walang katapusan, at walang pwedeng iparis dito. Sabi nga, yung kagalakan na ito. Dahil alam niya, sa bawat oras ng kanyang buhay sa pagsunod ng Panginoon, nararanasan niya, nararamdaman niya yung bagong pag-ibig ng Diyos lagi sa kanya. Sabi roon, God continually makes us new. Every moment of every day brings us fresh beginning. Sabi nga, ang Diyos ay patuloy na gumagawa ng bago sa ating buhay Kristiyano. Sa bawat sandali ng araw ng ating buhay, nagdadala siya ng, sabi nga, ng sariwang panimula. At lalo na yung sinasabi natin kanina sa umaga, paggising natin, panibagong buhay na naman yun. Panibagong, sabi nga, ay pahiram na naman na buhay sa atin yun. At ang nais na yun ng Diyos ay panibago na naman yung antas ng pagsunod natin sa Kanya. In Genesis chapter 1 verse 31, sabi rito, God saw all that He had made, and it was very good. And there was evening, and there was morning, the sixth day. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ika-6 na araw. So ano ba yung, sabi nga, nilikha ng Diyos sa ika-6 na araw? Sapagkat sa ika-7 ng araw ay siya na mahinga. Dahil sabi nga, ang lahat ng ginawa ng Diyos simula
pa ay para sa atin na nilikha niya. Parating bago. Sa bawat ginagawa ng Diyos ay nagagalak siya sa kanyang bagong ginagawa, sa kanyang mga bagong creation. At nung tayo ay na-create ng ating Panginoon, higit na nagkaroon siya ng kagalakan, sapagkat alam niya na ang kanyang kinreate na iyon, na kanyang pinahalagahan, ay may, sabi nga, ay may tunay na pagmamahal at pagsunod sa kanya na gagawin para sa kanya. In the beginning, God made all things and called them good. Sa simula't simula pa, ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay at tinawag niya itong mabuti, maganda, bago. Kaya sabi nga, kapag bago sa atin lagi yung bago, yung gabay ng ating Panginoon, yung pagsunod natin sa Kanya. Di po ba lagi tayong, sabi nga, alive? Lagi tayong maliksi sa pagsunod sa ating Panginoon. Lamentation 3:22-23. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassion never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. I say to myself, the Lord is my portion, therefore I will wait for Him. Okay? The Lord is my portion, therefore I will wait for Him. Pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. So, ang pag-ibig ng ating Panginoon ay laging bago, mga kapatid. That's why dapat tayo, mga lingkod niya, ang pag-ibig din natin sa Kanya, ang pagsunod natin sa Kanya, ay lagi din dapat bago. Para sa ganun, higit nating maramdaman, higit nating maranasan ang tunay na pag-ibig ng ating Panginoong Yesus. Though we may face difficult times, God renews His grace in every situation we face. Kahit na sabi doon ay tayo ay humaharap sa napakahirap ng panahon ng ating buhay, subalit ang Diyos ay laging binabago niya. Nagkaroon ng pagbabago. Ang kanyang grasya, ang kanyang kahabagan sa bawat sitwasyon na ating hinaharap. Laging naroon ang Panginoon at binibigyan niya tayo ng bagong lakas, ng bagong katatagan. In my conclusion, mga kapatid, ang mga verses na nasabi natin, na nabanggit natin, these Bible verses is about a new beginning. Reveal that every moment brings a fresh start. God has made and it is making all things new. This include you. Kasama tayo, mga kapatid, doon sa ginagawa ng Diyos. Na mga bagay, kasama tayong binabago at binabago ng ating Panginoon. At patuloy na binibigyan niya tayo ng bagong revelasyon, ng bagong karunungan, kaunawaan, para sa ganun tayo ay magiging matatag na lingkod ng ating Diyos. Tayo manalangin. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa katatapos ng iyong kapahayagan ng iyong salita, O Diyos. Tunay nga, Lord, na ang salitang ito ay ma-retain sa aming isipan, sa aming puso, na lagi, Lord, ay bago, Lord, ang ipinapakita, ay pinapadama mo sa aming pag-ibig, O Lord. Pag-ibig na walang hanggan, walang katapusan, O Diyos. Napakabuti mo sa aming buhay. Kaya, Lord, sa pagkakataong ito, marami pong salamat. Maging sa buhay ng aking mga kapatid na nakikinig, nanonood ng programang ito, sa Tinig ng Pag-asa, Lord, patnubayan mo po ang bawat isa. Anuman ang kanilang naisin sa kanilang buhay, O Lord, bigyan mo ito, Lord, ng tunay na solusyon, O God. Anuman ang kanilang panalangin, Ama. Marami pong salamat, O Lord, sa pagkakataong ito. Napakabuti mo, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli, mga kapatid, magandang gabi sa bawat isa.
At kayo po ay muli kong inanyayahan na makinig o manood sa ating programa sa Tinig ng Pag-asa sa ganap na ikapito ng gabi ng Tuesday and Thursday. Good evening and God bless us all. Walang alinlangang marlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin